Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kita nagtutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan ngagbalil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyal. Idi kalman laeng. Malam nyo amin na sa kapada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center. Ito Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte. Kaniti fan page ng Antir Manonemi at timanan nga sumangbay iti programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kaya ito di pagayam nyo, Mr. IKL. Idi kalman laeng Manonemi Nemi Ruiz. Kumagkablang tinembag nga malem, kada kay amin nga sangapada. Kanyaman nga oras tiyan nyo apasit tilubong kita. Good afternoon, good morning, good evening. And please share this program. Share. Kat padaanan nyo di pagkasaritaan, idi kalman laeng ni Nelson. Hindi nga natin, iruki nga iba sa papagayam, dati pagkasaritaan, ipagayam tingan Nelson. Sagodayan surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng Manonemi tanagring ti cellphone ko. Ninanang tumutawag. Apay nga ta. Manonemi saan nga tumawag ninanang no saan nga importante. Ninanang Manonemi kat isudalaeng nga tinabati kinitata nga graman kinibunso. Nga burdek mi nga limang agkakabsat siyak ti agadi ti bunso. Adan makatawan nga agtrabaho ak dito syudad. Kalbasa nga nairwark ko ti board ko nga may sak nga civil engineer Manonemi. Gusto na lang tabasit ti sweldo. Gusto nga plano ak nga mga nagtrabaho di Saudi Arabia. Sinong batak nga roday nga tawag ni nanang. Hello nang, anak, kumusta ka dit anak ko? Gusto Okay lang ako. Kastama ta talaga kat ibaga di kita masulit nga mangilawlawag no, anya talagat kasasaad. Okay lang ako. Kung kunada, saan ka di? Kaya nga rin sa baling ibagak no saan nga dyan nang. Mawang problema. Awan. Sa mga problema ti pa nagmaymay sam. At ako magkaduam kahit, isungarod nga, timawag at akaduam nga agkasera di ita. No, apay ka. Tabno, ada kaduam nga agbayad iti kaseram. Nga awang palat, awamat sa bali nga pasang bayan na, no saan nga dita. Sino? Ininaw lang mo da kayo, ya. Mga taong mo ka dita, anak ko, ya. Ininahalang mo, sudon mo taong ko, kanakdak. 24. Ay, inangwarod ti duwa nga taon ani, manang mo nga Minda. Hoy, imuno na nga nag-graduate ti high school kan college ka. Tay anak na uncle mo nga si Do. Nakabsat ko. Ana? Hindi mo nakambot na. Kasinsin ko na yung awag. Malamay magbaga ako na ya. Anak ni uncle mo nga si Do nga kasinsin ko. Dahil nga kakapsat ka taon samat si bibiyag nga kapsat yung lalaki. Hindi tatang nga ato kapsat ng lalaki. Woy, mamumon. Amamong ka na uncle si Do. Jack, amamon no, adanak na ngagdangan ti Minda. Ada ang problema dito, yung nga umedit sa syudad, agsapol ti trabaho na dita. Ako mati sa baling asang bayan na, no saan nga dita.
Awon sa balik kabagyan nila. Agyan nila sumagmanong aldaw, kabayat na agsapol trabaho na ito na dapat trabaho na, mabalin siguro nga umakar sa bali nga pagkasiraan. So ano sampai lang ani kabiduam na kaya, second degree kasin. Una lang, first cousin kayo kanitatang na, di second kami mo. Alright. Mga lakad di bullpen mo alam na to cellphone number na. Tap na kontakan ta magam no sa dun ayanan tama pa mo sa bata sa terminal ti boss. Sige na. Ang double pen kuntuhin. Sige, bagayan yung number na. Manong nemi diya mo nuan niya ti ada iti panunod ko. Makadisturbo nga ta. Ti kapiduak. Wala makatulong nga ta. Iti panagmaymaysak. Kasano ka at kabayag na nga, agkabalay kami. Saan ko may nakit-kita rin nga manang minda. Ngamin manong nemi, at dadagiti gatherings mga kakabagyan, ngayon kasla saan kami naglilinasin. Kasla ang bibiyang ditong galmaysa. Kaslan sa rin dumang kakabagyan manong nemi. Ore amo nga kabagyan, hamo nga kasla kapulapul nga nalaim. Kanabot no naman ang name kat ititawan ko nga 24 nga may sakon nga civil engineer. Awang pa ito nagbaling nga girlfriend ko. Oy, iwasak dagi di babae. Wano, siguro kat di pa dimteng ti babae nga nakariknak iti ayat. Manong name. Dadaplanok ti bagik. So karon nga aplayak di Saudi Arabia or right langin manong name ti approval ti bisak. Tapno di kasta mapanak medlag trabaho sa jay, dakdakkel di masweldo manong nemi, no may sa kang engineer, katadda, diya ka Saudi Arabia ang trabaho. Tinawagak nga ro, number nga Ted, ninanang kanyak manong nemi kat nagring. Hello? Sino na eh? Manang. Ni Nelson dito eh. Ay, Nelson. Tinatawagan ti Manang kan. Ope ko mo. Iniyaw na kang siya. Kaslakla bakit launay kaminin, no? Manang ko ng kanya. Ano, tawag na nga ron, kapid. Kapid, madi. Amagam natin sinagang kon. Mine, wano minda. Yung nabimbilis no mine. Tawagan ka matinel. O, madi ka? Tawagan nak ti mine. Tawagan ka matinel. Ayan mo, manang, ayan mo ro din mine. Sala may kawa. Siguro 30 minutes pa eh. Makadaan ka to terminal. Agrobata ka ro din nang magsabat ka. Pag-isunod siguro nga mangrabidan ton di tarawar. Ta saan ako naglutluto. Nakadano nen manong nemiti bus number ngayon baga ti kapiduak. Hindi yung tumano na kita terminal ti bus. Siyempre, saan ko malasin sa batik eh. Sino nga tatanay ako. Sinintir ko manong nemi, hindi kita kasla daur urayan na iso na tareto, nakabimpintas. Hi. Mine? Nel? O yun siya. Timakdir manong nemi kit imbara ako. Oh my. Kapid, Nel. Siya ka nga talagan. Siya. Engineer. Kasla, ino na ako matilangan mo siya ka. Kaputa, gagangay tilalaki ag matured. 24 ko pa lang. 26 ko. Kasla 16. Loko. So, tila kami. Aman, nakabimbintas ka. Kasinsin. Kapidwa. Siguro, at na pinanawam nga boyfriend mo dyan probinsya. Mabisinak, mabaling ka din ha. Dati, salud sa ibagbagat ibuksit ko, sulbarin ta. Di gamit mo. Ito, ang pagkatag na ito. Pagkatag na na. Ito, asidag ng food chain. Sige pa pananta. Indan, huwag kan. Kawaya ta na magmagna kami manunay mga may rapin kumit na kibitin ni Mine.
nga nakalamlamuyot ko, dakulap na manon nemi, namanin kitain na sa umisem, nakururnos na kitin, apo daw ngipan na mano. May kita nagtas na, nagbarat na kulap mo. Naglamuyot kang ka. Nalagsak kami nga nagsasalita kabayatan na mangrabrabi kami manon nemi. Hanggang harod nga marikatan nga may saka. Narigat nga nalaka kabutang may sak lang. Narigat kabutang ang kasasalita. Manulang di oras akbay ang maturugak sa agriingak. Into mapanak manin di opisina at umanin ti kasalita. Di ka pila kami nag-asawa. Apay katawa ka. Oo, nagbaling ang girlfriend ko eh. Oh, ito kinagwapo. Pulito ito, gwapo kin pintas, di ba? Kasi ka nga eh. O, apay nagsinahi ka. Mangandan. Ipas nagtatimangan. Mahambalandag na magsasalita, may paggamti ayat-ayat. Makapasakit lang. Kinapudno naman ang nemi nabayagak mati na makipulpulapul ka na kiti babae. Nang ro na ka nagdi madlaw kung nga panagkras na kanyak manon nemi awampay ti kastoy nga marikrik na. Sa balit tamak kinimain manong nemi. Numanin kitay kasuna kitahin nakmat sa umisem makmut. Oh my God. Sana ruming na ito ka marikrik na. Numuna kit agyang kami ti may sa bubong. Numuna kit nagpintas. Oh my. Ag second degree kasin kami. Saan nga mabalin? Ito ka marikrik na ko na. Ngayon itibangin na panunod ko manon nemi kontraik matlaeng. Second degree kasin mamalin. No first degree akit madi. Adan to pa agkapsat. Adan to pa first kasin degree. Anong tulakid diti second degree kasin. Kinon ko tinakim ko manong nemi. Nakalakam ti taxi manong nemi. Taong pa'y bukod kumit nga lukan. When, sa akam naghawid, iti anong susbot sa type nga kaserak apartment manong nemi ng basit. At pa nakasalas na kusina, banyo, ken may sala kwarto. Pasensya ka na. Nailit na tayo ko eh. It's okay. May masat kwarto na. So nga, sikat agyan ti kwarto. Siya ti maturog dito sa alas. Oy, sala? Sabi ka saan? Umayak lang paggandag. Pagkatapos, siya iti mapagdat kwarto. Ruben ko, nakikabuto sa nga ihili ka. Sa nga ihilian ka, tapos pagbanong aldaw, no lawas. Kabayaran nga gap-apply ka trabaho. Sikat agyan ti sila. No. Saan, Nelson? Alangan ba nga sikat agyan dito sa alas? Di na pipinas no doata. Anak? No di makait nga ganak ti salas, di makisalidakan ka. Adakan ka no, sikat ti agyan ti katre, ta siya ti gaplag iti datar. Mati na, sige, mayatak. Siya ti gidre ti katre, siya mati gaplag dito iti datar. Basta, awan tigyan iti salas. Okay? Alam mo, pagdanagam ka nagkabagyanta. Si Kamet, Nel. Atakat ka bang imbaga ka sa mahalimit? Manong nemi kasta nga ron tinapasamak, may sa kwarto, imbag ta dextract ng konson, ng isutiya, ibiaplag ko, iti datar nga, may patag itididing, tapno medyo adayuak iti antikatre. O ana, maturugtan. O malalamok dito eh. Dua so, muskutero ka. Kasi ka nga daw muskutero, adamat katul ko. Ala, ora, da katul mo, no? Okay lang. Awang problema. O sige nga na. Ikabi ko rin. Siya kung tibang yung plastrate.
Siya ako di ba yung plastar iti, andang nung mosquito. Manong nemi kabayatan nga pas plastar ko. Hindi kita kiso naman nung, oh my God, pakawanan na. Nakatudukan niya manong nemit nakabimpinas ti sukog nga duwa nga mansanas na. Awanin brana. Sa nakasipsipukol ti pamagina. Oh, Tokso, layuan mo ako. Kinon ko naktinakam kumano. Hindi agad dakon manon nemi. Shoot nang ibagay ti good night. Good night, Nel. Good night to, Min. Kung saan ako makaturog manong nemi. Sa balit at dati panunod ko. Diyos ko. Agayatak. Iti mismong kakapiduak. Kakaiso ng agayatak. Tipay kapiduak manong. Kapag kanyak nagayat, iti sa bali. Nakadado iding nga babae. Mano nga tanga aldaw nga kastoy nga pasamak. Wano mano nga tanga rabi. Nagkasilad kami. Mano nga ta. Adan to nga ta mapasamak kada kita kapidwa papagayam mi anam ako nayo. Mabalin no second na kasid decree no. Mabalin pa yo kasinsin nga mismo, di ba? Ano nga ta? Ado nga ta kastoy mapaspasama ka talaga? Intayin ituloy papagayam nga ibasa. Dito pagkasalitaan, iti kalman laeng ni Nelson. Manong nemi ti kaadda ni Min, kakabiduak, iti pagkasarak, nagdalti may tulong na kanya. Gawatan nung asta makaringa kong tibigat, nakaluto isunan. Nel, breakfast is ready. Good morning. Good morning to. Kuna nga umarakop to kanya. Nako, sana pa nakamulumog. Nabanglukan. Arakop tek kabagyan, Nel. Naimas siguro roto. Opo, alaman, no naimas ti luto. Malaga naimas. Amin tayo at naimas luto tayo, di ba? Sige, mamilang akin palabas ito banyo. Intuloy ko manong nemi. E di nagdigos, kababain mo, no? Hanak nagdigos ka, nakadigos ni Sula. E di sumahang mga akong manong nemi kiwaran ng tikapek. Para man naman, naiwas mo tatemplak. Naimas? Oo, pagbagiso. Alaman ka natin? Wow, angot na lang. Makapsukin. Naimas ka. Naimas ti lutom. Min, sa bali man, tiba ka mong naimas ko. Loko ka. Agkuyog kami nga rumuar, manon nemi tinarugyan nanti mapanagsapulit trabaho na. Sakam tumet. Aksin na runong, agawid iti malam, masapsapa isuna, maladlado ak. Nang runo na mapanak pala yung timul, na mapanggugatangin. Oh, baka masapul mo. Ano nita? Awan sa pinakita nga. Nakitutpis ka kanya kaya. Kaya nag-shampoo ka ha. Hang rubin kasi di shampoo. Dito ito pag shampoo. Diba? Kasi di shampoo. Ape mo. Amo ka ha. Katgaputa, talumot layangan nga aldaw, manon nemi, awang pwede na oray ng approval, na kita submit na application. Madlaw kong nasla, hana kayo tirumor ita. Pwede ka rumor, ita? Eh, abay katawa ka. Mangibaga ako mapahilangkin kayo. Nebusahan ako. Ay, kamu na. Sigaw mo na, hindi mo yung magamin. Marahin na to. 500. Sige. Maray siguro dito yung aramatik ng pagplete-plete. Sagbay nga dandun pagtrabaho. Kaya uri akong dandun pagtrabaho amin, hakamadlagos ng makabali. Manong masapol mo? Edad ko. Kababay ba? Natam, singirin ka doon, sweldo ka. Kat no kasta nga magagatak manong nemi, tawaga kisuna. Mo? Gawid ako man Nagluton? Hanggang gluton. Makantan ti restaurant.
E bagam latay mo so sa pulang ka, danunan ka. So pa paggastusa, matumat maluto dyan balay. Dandan na ngamin maaprobaran na dyan. Application ko dyan sa Saudi. Kahit mga sawan. Sikat ng panaw ka niya, imbas ka siyak timang panaw kang ka. When manong nemi nakaragraksak kami, no kasta nga, balikas la date, no babang ka mag-dinner, sa bakasyon ko, ganda ako mat opisina ang mapanagapag-applyan, manong nemi, nasurukan ng makalawas niya. Babang ka mag-shopping, manong nemi, oh, pili ka, siya tayo magbayad. O, apay katawa ka manin. Anak at ko na nagkitawang ko'y kuyog ta. Siguro na siguro agad, agnubyo di kidya ko na dahil. Di dala mo ang kabagyan. Tangamin, nagkibinin nagmagamin. Kibinin ka agas pa naging kahit kukin ka. Alangan mat nga umuno na ka magnakit na sumusurot ka. Tapos agabay tagkibin ta. No kahit mo, akbayan ka pa eh. Wala, Nel. Sabalin sa amat data na. Nasaan ang kabagyan talaga armang ka? Ngabutan nagpinalapsat ka. Katsyak, nasaan ang kabagyan? Dinakras? Talipag ba ka? Aging gaman ng naming nga talaga na-aprobaranin. When? Na-aprobaranin manong naming ta intawag na kanyak ti agency nag-aplikarak. After 4 days, sumangpit to ka naman nung name iti plane ticket ko. Ngayon tinit kumpanya. Naragsagag man nung name nga nang ipadamag kanimin ti amin. Good news. Good news. Abi nga rin marakop ka kasta. Marakop tagabagyan. Sikaman. Anat good news. Naprobaranin. Tay bisak nga mabarag trabaho dyan sa Saudi. After 4 days siguro, adanton may tatkanyak kasi plane ticket ko. Matungpal matlang tarapap ko. Nga makapagtrabaho ako dyan sa Saudi. Dakdakkel ti sweldo, adadot mahurnong ko. Uy, di ka di maragsakan para kanyak? Jack pa'y nakasapol trabaho. Ito no, Lunes, ag-report ako doon. Ag-report ka kanya. Ada na ngawat kanya kim Lunes to pala no magrugya. Kaya no, ako pa ito, usara mga kwarta di kangka. Anak kasi naay mo. Kasano? Panawan na kumantan. Nakaplano, namumsamat. Tinamnamay kat siya timang panaw kang kahota. Kababay mat, no? Dito yak lata, no adan trabaho, siyempre magkita ak dumat na, edi pagkasarahat. Nimat min, manano, oray ta trabaho mo, no? Dakad to eh. Siyempre, awanak to, sikan sumukat dito eh. Naghanas kong regyan dito, akong katwak. Di mo kayo ta pumanawak. Dakad karbang nga manging gawid kan ka. Kasi ka, kahit nakapanawan. Kapag katawa ka. Nagpaala ka nga rin na. Kas despedida mo. Sana pa maman na. Kasla arig na kastan. Ala, dinner ta? Aginom ta. Uy, sana kumininom. Kit disusurom to minom. Pinagustuhak manong nemi. Numona ta. Red horse ti kayat na. Napigsa una eh. Iso ti brand ko. Sika nga eh. Diyan ka mo, sa pinapadasan eh. Imposible man. Di adam at samiglight. Iso alam. Ang samiglight. Pati na ang mainom, di mo ba mo? Susa ang kalalaki. Ana ta ko lang? 1,
At nangin ko, kaslas ang kalalaki ko nam. Ang kalalaki at ang girlfriend mo. Gabot red horse ti kayat naman ang nemi kas tamat yung kanya ka. Nakalak ti. Innam nga darak manong natay. Adun samit laon at kinatang mo. Hindi no hanta maibos di. Ano para bigat. Pulutan nga eh. Dito yun. Wow. Kursunadak ti pulutan. Manong nemi na ibus nan ti maysa. Buti. Madlaw kong naalan. Naalakan sa matin. Kaya wala to, inumak si ka nga raw. Sim-sim-simam lang tarita baso. Kasi lakayat mo ipalubos nga. Ibus amin dahil kat may sa labuti kang ka. Amom, hindi ko mapila nga kahit ko tuminom. Mabainak eh. Tapos taong pa pagtrabaho sa kuminom. Sa balik, trabaho ko ito Lunes yan. Among ka din nuhapi nga, bigla nga nagpamanila. Diyan mo, tadi mo pa yung istorya. Tila yung baga ni nanang ko kita, ada ka no problema. Iso nga kahit mo ito meditasyonan. Tab na may iwasak ti problema. Among ka di ka nadaan di boyfriend. Yung patpatig ko unay. Yung nakasikog. Dadya nakasikog. Dadya nasikugan natin. Yung kasar na. Sayang umalata. Siyak kumati nagsikog. Tapay. Ada mo mas pasamak ka na kayo din. Kaya saan ako ng virgin. Nimso lang ti muna nga lalaki ti biyag ko. Di kat napnegan ti loko. Nakasikog. Sa may sa uri nag-asawa dan, o may nagpalatat sut-sutilin nga, sul-sulisugan nga, ituloy may kanot relasyon mi. Ano ako, hilo? Magtit? Iba't patig mo pa lang? Hanan! Sino harti ba't patig man? Kinitanak man ang nemi. Hanan sinong batan. Katsi ka, sino ipat patig mo? Oo, may nobiyak. May madali patpatig ko. Sino? Sika. Kago. Ngayon sa tipod no. Amang magkabagyanta. Ada yun. Ano ko rin mabalin ko? Isod matimarik na. Mabalin na rin. Mabalin. Second degree man. Kinuray pa yung first cousin. No talaga gaya na yata. Malaksi doon, hindi kayat, di ka magpilitan. Hindi mariknak mo tenti inom kung manong nemi kasi malipata kung nagkabagyan kami kiniminda. Nakasasdagan tirupak, itirupa na ano. Oh, minom ka ba eh? Diyan nagkasangit mo. Isang sangit ka? Wala you're crying. Malagib ko lang tinapalabas. Mamaamon, tinapalabas. Ti panunutim tiagdama. Tiagdama ita nga mapaspasama ka na ta. Ano, tapunasig dagiti luwam. Pinunas ko dagiti luwan naman ang name ba yung tiramay ko. Nakasasadagan man ang name dagiti bibig mo. Min? May I kiss you? Ha? May I kiss you? Nakasasidag lang ang ruden, gamata mo na. Nakapapaot manong name, hindi pa naglanang nagiribibig mi. Inidamo kat sakpela yung tikumkumpet kang kuwana. May agangay manong name, imarakop matin manong name. Hindi na kayo irot. Oh. Nel. I love you, Min. I love you. Nel. Hanga mabalin. Anat sa ka mabalin? Sa nga mabalin ang santa ni Tulay? Oh my God. Oh, abay sa kruenak. Pangipan ang kanyak. Hindi sila ta. Manipo dita. Agkasilad ta. Dati mo kahit ko sawan. Agkaid dati ti katre. Awan ti agid da iti datar.
Manong nemi, kas itinararapaap ko, imagine nga mapaspasamak manong. Saan mi nga pinanunot nga sidag kami nga gabagyan, ti panunot mi kit agad dayo kami hangkam nga kabagyan. Taadayo mo ten ti second degree kasin manong sangkalin. Ti awan ti sabaling at ti panunot kenrik na naman ang nemi no di mang patungpal ti kayat mi kan kalikaguman mi ngaragsak. Nakapapako ti panaglanang di bibig mi manong nemi sa ako yung pababa. Iti mo gusto nga buy-buyain no ka nga barukong na manong. No kasta nga maturog kami kat saan nga nakabara. Wain manong nemi pinagsinublat kon nga kininikinit a pinasilpusel di kiti mansanas iti barukong ni Minda. Diyan mo no kayat nakunak manong nemi ta pinadas ko yung pababa ti ulok tapno ngiming gawid na. Gabot yung gawid na manong nemi inyantak man yan ti rupak di bibig ko iti barukong. Hasta ona iti panakaa ngag ko manong nemi di ka napigsa nga aso. Naglanang man hindi bibig mi manong nemi kalpasan na inlayat kon manong nemi ng biyat ti pana. Voluntaryo mat manong nemi ng kalawan na tinagbaitan digiti saka na tapno pastrakan na manong nemi tinasken nga sumrek iti agur-uray nga ruwangan ti kuweba na. Dito ko na paniknikan manong nemi nga talaga nga sanin nga virgin at ay baga nga routine experience na. Medyo na ilat mato naman nemi baka bo siguro tinabayagan na tan na panakausara tad na madlas basit aray ko na. Muna dakdakkel nga takanyak nganti dati ang boyfriend na. Dito'y kami nga nagpapasitiragsak sa aming nga pinanunot no basul no saan manon nemi. Na ulit-ulit day di nga nagpatnag manong. Kasla sa aming hayat ngay sarden. No manen ala ket sumangat kami manen sa kamtumanen maalus-us sa kamtumanen sumangat manong. Nga nakaturog kami nagpadpada. Kabigatan naman ang nemi. Agmay masakon tirabaho ti kama. Insuot ko, tikitinaskan ni suot ko, manong. Kalpasan na. Anda isunan ti kusina, manong. Nakalikod kan ko, ana. Nakalikod kan niya. Timasadega, good morning. Inarakop ko sa likod. Nakiktuta kidiwadag. Hindi ka man. Min. Manang ko na. Ano nga manang? Manang ko na. Kabutiin yung nakim si ka. Apay kasta ka. Ano kasta ka? Ngagdaram mo sen. Di ko sen. Nakasukat ka? Di ba ito lunes pa lang ti isusarak mo ito pisina? Sabado pala ita. Nga pa nakarubot kan. Ingkag di ko sahin. Kalbasan na mangantan ton. Mas dawak manong nemi. Ti amok kumakit kalpasan nga napasamak ada napasamak kada kami akit damor ko mga nalailo kami. Kasi ibilang milatan nga aglib-in kami kung agasawa kami. Yung saman. Iri mangmangan kami manon nemi nakaululimag kami. Saan na kasi dati nga naringgur kami aging inangaw. Aging ka nga nagtimag isunag at kunan. Pumanaw akon. Pumanaw kan? At anong papanaw kan ka? Pumanaw akon. Pumanaw kan kalpasan tinapasama kada tayo ini rabi? Pasamag rabi. Minda, saan ka pumanaw? Tumawag di agency into Lunes, pakansel ko di bisak.
Anong pakansel mo ko, ma? Di sayang. Pumanaw ako dito eh. Lipate mo tinapasamak. Ibilang mo lutang awan na pasamak. Awan na pasamak ka data. Tagtag-inip lahing. Dalawag ka di. Minda. Amo maging patpatag ka. Minamuuyong. Gabulang siguro ti arak. So naramid pa. Naramid ta. Kanore sa anak na kainom. Naramid ko. No. Gagakmat no aping palubos ko. Masalusot kumangkin ka. Awag ka diti ayat nga naibudi ka dagiti balos ti arakop ko ken kakin agit. Amok nga, adamat panagayat mo kanyak. Ayetan nakmin. Makita ka kidag ni batam. Saan ka nga ayetin? Nayanod ak lang ti suliso. Gabuti pa nagsaksak itinakim ko. Ken gabuta kinidaw mo. Napila nga, at ang pagbayad ko, ito pa nang sangilim kanyak. Saan kasing singaran? Saan nga, saan mo nga bilang nga, tinapasamak ka natakit, pagbayad mo kanyak. Saan akong may gawin? Pumanaw ako. Kantangay, nagtrabaho ko matin itong Lunes. At nakita kang pagkasaraakit sa dagtibisina ng pagtrabaho ako. Sige. Minda, hanak nga gawin. Gabot tadi ak may gawin. Lipate mong tinapasamak. Ibilang mula nga tagtagain ng tinapasamak. Goodbye. Iri makapanawan manong nemi so palang ti panang pukaw kukuha na tinipig sa Minda! Men! Napay nga pinanawan na ka! May! Nung kaanupay nga nagayat akon. Nung kaanupay nga dadarik na ngayat. Barik na akon ngayat. Darasara akon ti babae kipatpatay ko. Kalpasan, tinapasama. Basta latan pumanaw. Pumanawan na. Nawalan yaman na. Oh my God! Manong nemi, saan ko pa nga makontak isuna? Kanayon nga naka-offline, manong nemi, iti Facebook account na. Awanan, ti makasara ka kinukuha na. Aganggang dintengan manong nemi, ti plane ticket ko, kat gabutaw matin ni Minda. Ituloy ko hindi naman nagtrabaho di Saudi Arabia, manong nemi. Hindi damong dakil unay akawak. Kabuta. Siyempre. At dakmat ti dito, iti plano gidi kat sa pulak ni Minda tap nagsinubyanan kami. Kinaikat kumatin rin dito. Siguro manong nemi. Saan nga ni kari? Titunggal may sakada kami. Aging gama nung nemi ang kalpasan ti duwang bulan. Duwang bulan ko dito sa Saudi. At nawat kong message. Message na. Ito awang picture na nga. Facebook account. Iti messenger. Hello, Nelson. Ni Minda ito eh. Binasak. Ti medyo tindog ang mensahe na. Sabi ko ma, tanasyat ka sa saad mo dito sa Saudi Arabia. Numaminsan, siya tekim basol tinapasama ka na ta. Narukupak. Adada na siya tinarukop. Gamot na siya ti babae. I'm sorry. Tasi ka lang tagayayat. Saan kang ayayatin kasi panagayat mo kanyak. Talagtalin ni Ed. Dito'y panunot ko ng kabagyanta. Agamanak, karagitan anos mo kanyak. Agamanak, di pa nagipatig mo kanyak. Agamanak, di amin namin. Nusyak pala ti patpatig mo. Lipatin ako. Siguro, kalpasan dito eh. Adantun sa bali nga sumangbay nga lalaki ti biyak ko.
Agananat ka? No, pekas dyan sama ka rata. Kas, imbaga kang kaya nga bilang talayang nga tagtagainap di amin. Bye. Nagsangit akmanin marong nimi. No, bekas ta, intultuloy ko lata, itipasnag ko nga agtrabaho, tapno may liliwag ko ti amin. Dagi di padag nga engineer, nga padag ka Pilipino, marong nimi, agbilibilib na kanya, kabuta, sobra ka nun kinagagat ko. Kasla, lakarkaro ka pa, ganda kami nga da pamilya na. Ha? Nelson? Ano, manubayam? Ada kamsat ko. Karadardor na ti kurso na nga nursing. Kahit mo, ireto ka. No way. Salangin. Jakon kaya te. Ano hindi mo kaya? Ano nga may tinapasamak ti first love mo? Jay, kalpasan ti may isa nga rabiingin. Tad na ti amin na, pinanawan na. Eh, nagluon. So, kumamat ti Romeo, kumamat, tad na pasamak niyo, di ba? Oo nga ron. Naging ka manunimi, sinapupuutan nga naglabas ti talo nga tawen. A kontratak. Agbakasyon ak ti makabulan manunimi sakbay nga agsubliak tumanen iti Saudi. Nagdaratsurak dito probinsya manunimi kat kastaon iti ragsak datatang ni nanang kani kakamsat ko rin kakabagyan mi ng sarabo kanya. Oh, engineer! Opo, naisikalat sigurado engineer ka mo ta. Awang pa asawam ka talo nga tawon mo dyan Saudi at akal turlong mo. Tadamat basit. Ay, nang, kumusta kayo? Astoy, alakit ka po, tanda ka agad na madama ti parte, di ka kakabagyan tayo, iti baboy, kan baka, kalding, nadada dumapay. Kitabi ko mo, kito na, nagpadaya tayo at dinting ka karon, victory party nga ron. Sino nga di kakabagyan tayo, dada na kakalasin namin, dada yan eh. Ni Antim nga Sabel. Ti asawa ng uncle mo si do. Ti mother ni kabagyam nga Minda. Eh di nagkasarakan ka. Yung kalpasan nga nagpapangadya Saudi na kat nagsina kayo, nakasarak batit sa baling kakasera na sa opisina, nakasarap ti daman. Kat akin anak mo da jay saksaklutin nanti. Kat anak ni Minda. Anak ni Minda iti kinabalasang na. Sinot? Ama, ti anak ni Minda. Kamuha tahang kanumat nga kayat nga baga ni Minda no sinot ama, ti anak na. Ala. Ay, sudang tunga tamal at katuloyan, agkabidwa. Padaanan nyo papagayan. Ituloy ang karoten, papagayan. Kanintayan mo na sa dinot pagtungpalan, pag-ibusan, di pagkasalitaan ni Nelson. Manong nemi imasidagak iti yan ni Auntie. Auntie? Ay, Nelson. Kaanakaan. Mabaling ubain natin apo ko yan. Akit oras sa anggunak kat umararahar kang kani. Maili iti nga madan ti ama. Ngam ulit tig na kamay. Oh my God. Oh, ano na ka nanti? Nagan na. Ay, ano te? Damagan magkagawa na. Anat nagan mo? What is your name, iha? Minel. Minel tinagan nanti. Uy, jak mo na mo nangalalaan ni Minter at tanganagan. Ay narakop ko manong. Itinairot. Masaktan ka? Kasla ka lagpapaos nga danak. Mga sawa ka nga minin baraw. Anting. Kituin. Uray ta. Agsubli ka pa Saudi. Agsubli ka pa anting eh. Sayang man sa agsubli. Kita sagbay nga agsubli ka, mga asawa kan. Tapos nung di ka stagat marang no makaala,
mabatsyam ket adanton anak mo no, agbakasyon ka, manen. Oo, mati mabalin. Apo mo na mo ka. Ala niyan eh. Ni Mindangay, ket si Mang Pedito nga kaduanan dati anak na. Eh di salud-sudet no sino ti ama na, lipaten yun. So ama na nakadayon, wala naman. Saan nga nagsubsubli nga Manila, nagsublimat lang manin nga agtrabaho dita munisipyo. Abi nga saan ni May. Ket ada pala di opisina data. Biyernes nga ron ita. Di ka dawan to no hanto mapan di opisina no ligan. Diyak manam mo. Amo yung cellphone number na? Andi. Pa-interesado ka una kaya na kasi tabido maya. Kuha kami, no, kaya't nang sumurot ka tada, kuha, bakante nga napinta sa trabaho di Saudi. Kaya't i-recommender kang kuha na. Ay, kasta. Alaman nga rin taktakal ba naman sweldo na, taga-broad mo ta. Manong name-inted na, the cellphone number. Kaya di karabyan naman ng name tinawagan. Sino ito eh? Ni Nelson. Imposible nga sa mga nadamag na pakasyonak. Nadamag ko lang tayo, si Mang Pedak, tebigat. Di ka malimat darti pataya. Kasano ka pangal daw man? Ano pisina no bigat? Mabaling ka din nakita ta. Adanas ka na pagsalitaan ta. Panag ko na, kitawan tinas ka na pagsalitaan ta, Nelson. Adda. Gabutan mo. Siyak ti ama ni Minel. Ha? Nagan na lang yun ang Minel. Pinagtipon mo, tinagan mo, kinagan ko. Rabin, makaturog ako. Please, intun bigat. Mabalin. Agita na doon di sentro. Nuto di sentro. Nuto na pinasa pagsalitaan ta. Sige. Pinto plaza. Ano oras? Tibigat. 9:00. Sige. Good night. Nagkita kami ti kabigatan naman nun nemi no kasunod ti pintas. Ni Minda di damo ka makita di sa bati kisuna ti terminal ti bus idi umay sa Manila. Kasla akong pinagbalbaliwan naman nun nemi. Naglapsat. Kani dumakasidega kang kuha na ti bagtugtugawan na Benz ti Macder nakiktot idi arakupek. Iba't anak. Abos ta data ti public place Diyak mas bahalan ti ili ko ken ka. I love you. Sapay pulos nga nagbalbalyo ti panagayat ko ken ka. Awan ti sabaling inayat ko no saan nga si ka. Nga mammo mga kabagyan ta saan nga mabalin. No maamuanda nga ti ama ti anak ko kit si ka. Ano ti namnamayam nga aramidan ken kunain di kiti kabagyan ta. Di kiti naganak kanya kinaganak ken ka. Saan na tama maling nga pawilan? Sana nakababain. Agkabagyan ta, Nels. Ano yun, gamot sa second degree kasin. Ano ito kakasta? Ano ito may naging first degree kasin? Tanto kinin. Sa important ka pinatagta. Mawatan natin niya po, Diyos. Malagsid na. Na talaga nga saan nakipatpatig. No saan kayong patig. Siguro na nga tamad na nasawa kita. Inulbud ko lahing tiriknak itibagak na saan ka nga ipatpatig. Yung kinapudno na kit ipatpatig ka. Agpadbadat at imarik na idi. Idi daming langin sabatan na kiti. Bas terminal. Didilangin pinaginarakop tagin mo na.
nariknak idin. Nga si kanti may kaduhang lalaki di biyak ko. Nga si kanti mangagas ka rin sugat ngayon palay ti first love ko. Hanggang mabalin ko na kaputa. Mabalin, ilaban ta. Agpakamuta ka rin di parents mo, parents ko. Agsasango tayo. Kasano nga rin yung bagata ti amin? Sa timakam mo, intun bigan. Pangal daw. Da kami totoo mahidjay. Makamukton nga makamu, mga ibaga kada tatang kininanang noan niya tirason no apay nga mapang kami. Umay kami ti balayo. Nagtulagan mi nga rodeta manon nemi nga ibaganto ni Minda kada angkel kini auntie na pumasyar kami. Tapag sa saritaan minto ti may panggap iti yup uper ko nga trabaho dahil ti pambar. Kastamat manong nemi ti pambar ko kadatatang kininanang agpaala ni Minda. Kabuta kinayat na nga sumurot kanyang di Saudi. Tapos sumrek iti napitas ka trabaho sa jay. So magpumaala iso tayo magkipaala. Bakit? So ni matalis to da manong nang minagrubwan. Yung nas dao da manong nemi taumot sa bali nga sa nga ili. Dagda kami mat lang. Natakita sa dito, ha? Engineer. Tatang man. Nalasong ko na yung kadlatan. Mas daw matigil na ganak. Manong nemi ka ni Minda. Idinto sa amang unin ni Minda. Inubak manong nemi ni Minel. Uncle. Sa uncle ti awag mo kanya. Daddy ko nam. Kimidot na amin. Naganak kini Minda kan naganak kanya. Lati pagbagam ka na tao, Meg. Gabutin sa peso tatang. Nanang. Siyak ti ama, ti anak ni Minda. Anya! Nagloko! Manong nemi, agriawdan. Nang, aguli makikamalaing. Aramin dito kastoy! Natnam naman yung mapasamak. May sa nga balay ti ayan ti balaki ken babae. Kanipat patid ko ni Minda. Ngam kabagyam! Adayon tatang, adayon. Wala kaya ko nagpupukaw tamno ang mamon ti amon kita kababay. Awan ti nakababay nana. Oy. Minda. Uncle. In-ino nakakimda ti ading mo. Awat sa bala kimasol na ito saan nga sika. Alam ko, sinulusig mo siguro at kabagyam. Agririmat manong name digdig na kanak kaniminda. Ay, sa mga papapasolan na ati, anak me. Adada nga ti lalaki na kimbasol. Mabiklain. Mabaling ka din nga awan ti Riri. Agpimpin natig kami kaniminda. Kanadan pakakitaan ti pa nagpimpin natig mi. Mayat kay manuno saan. Yung mag-asawa kami. Ipalubos yung manuno saan. Nagtulagan min. Ngayon ton bigat matlahin. Pumano kami dito nga lugar tapno awan tumahod nga pakaibabain ng ibagbagayo. Saan na kami nga may gawid. Umadayo kami, agsublikan madla sa Diyos syudad. Sadya kami agnaid. Kat no maeliw kayo kada kami. Da kayo tutumay sumarong ka. Tatang, nanang, manibot ba na gubing ko, aging kakarigitoy, nagtungpalak amin nga bilin nyo. Amin nga bilin nyo kitungpalak. Siyak ka di mat kuman ati matungpal ito gundaway. Di kayat ko kumamatan ti matungpal. Nasaan kayo nagkid-kid? Awan disin sa o manon na minagawit kami dito balay kitinug kuya konta naging pake. Kung nakanyak ni nanang. Naskan ka di nga ron, lumadayo kayo. Dam na maliklikan tiyan yaman na panakay babay nanang. Kan maamuan dan tulat ta. Nga awan ka, kan awamit ni Minda.
mo matindi damag, mamundan tong mamuan. Ngayon basta awang kami nito Tap na ontot mangigmi, nga sa udig dita ko. Kaya ito nagkasar kay nga Mabalimot agkasar, uri awan tinagandak ang sumbangit. Ang nakas pagkarikan ta kayo ito tumatandar, mabalimot. Nang, iba't patig ko ni Minda. At anak bit, iso nga sanda kami nga may gawin pa lakit talar nga ti babalin tayo, iso kayat yun. Nakaala kami manunemi tinalaka nga nagkatang mga balay manunemi dito syudad. Dito kami nga nagned manunemi kata kunati asawak nga mangipasdag ka no tinegosyo na sana kang bisina tawag mangbantay ka niya Minel basta ka na tipunak gato ka na mini grocery kan mini restaurant. Nagsubliak matlaing nga jasaw di manong nemi kalpasan nga nakapagkalsar kami uwan manong nemi sibil tinagkasaran mi kiniminda. Kat iti adda ko dito sa di manong nemi kalpasan ti talo ka bulan tinawagan na ti asawa. Nel, kumusta dita? Okay lang, no problem. Kat kumusta ka kaniya Minel? Adan-adan ni Minel. Kanya? Naglaing nga ka talaga niya. Nalaing taga doon ako ng mga dagos. Nakaalak na dagos. Tapos lain di dagos nga nakaalak ka rin di nga rabi. Impas nga imanong name ti asawak. Ti may kaduwang anak mi ani Junior. Manong name danduan nga anak ko. Kalpasan ti panakalpas ti may kadwa kontratak manon nemi agawidak ko man. Agam kastoy meten ko nak. Dimteng meten ti COVID problem manon nemi. Ngayon ti idaw-dawat ko manon nemi napintas tumitlaang ti tiyempo ket mabalinton nga hanga na pagkad nga mapalubusan dagitikas kada kami nga Pinoy nga agawid nga bakasyon dito Pilipinas. Nga kunak manong nemi ustunan, agpurgudak tong kunak. Kat planok manong nemi talaga nga agpurguden iti umay nga tawen. 2022, pambarak tumaten umay butos. The election manin dayta. Saan nga mapukaw ti kami yung kasyon mi, ti asawak, kan kastamatan kadagiti duwangan nakmi manong nemi. Kanore pa sa probinsya, dayan datatang kaninana, tumawag damat kan siyak mo tumawag kadakwada mang pakumusta. Kastamatan na kita anti kinangkel ko nga nagbalin nga katugangan. Manong nemi numaminsan talagang adda kita pasama kasla din nakamapati ng pudno. Mabalin siguro nga kami nga sidag nga kabagyan kaniminda kat day kari ngagbalin nga mangbukay ti pamilya. Naragsak na pamilya, manong nemi. Nga awan, tanya mga diferensya dagiti anak mi. Kabuta, talagamit kahit pimpinateg kami. Abungan na itatin niya. At sabi ko manong nemi, tadamat na ibatik nga adal, liliwagan pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak ka namngeg, kanagbuya, more power to your program, manong and God bless. Tuwing hardagyawan na pagkaya mo, Nelson.